And then mas mainam po na mas lamang po yung lalaki kaysa sa'yo na ikaw na babae. Ha, dahil siya po yung magiging haligi ng tahanan, hindi po ikaw utol. Huwag mong pasukin yung role ng isang lalaki. Yo, what's up? Ayan, kamusta mga utol? And then welcome sa video na ito. So once again, this is Payong Kaibigan ni Kiko. So syempre, usapang pag-ibig na naman. Dahil ito, napakamahalaga po yung magiging topic natin sa ngayon. The which is, huwag matakot na mawala siya. Yon, na kailangan nating tanggalin yung fear of loss mo sa kanya. Dahil kung may takot ka utol na mawala siya, okay, isa-isahin natin yung mga rason. Una sa lahat ay, mas lalo kang maaabuso. Mas lalong lalaki yung ulo niya. Mas lalo siyang mamimihasa. Na siya mismo ay mawawalan din ng takot sa'yo. Kapag pinapakita mo po na may takot ka na mawala siya. Pero Kuya Kiko, actually napakamahirap po eh. Na syempre mahal ko yung isang tao. That's why kailangan ko rin ipakita sa kanya na napaka-importante niya sa akin. Na napakamahalagang tao niya pagdating sa akin. That's why sinusuyo ko siya. That's why hinahabol ko siya. That's why natatakot po ako na mawala siya. Oh no. Pero ito nga utol, like I said kanina, once na pinagagawa mo kasi ang lahat-lahat ng ito, na nagmamakaawa ka, naghahabol ka, na may takot ka na mawala siya, ay mawawalan at saka mawawalan talaga siya ng takot sa'yo. Na once na mapakita mo ito sa kanya, di ba wala na siyang takot sa'yo, is mas lalo kanyang aabusuhin. Na kahit mambababae siya utol, ramdam na ramdam niya na ikaw pa itong may takot na mawala siya. So, mas lalo siyang mga abuso na kahit ilang babae pa yung pwede niya maikasama or maichat or liligawan is alam mismo niya sa sarili niya na wala kang magagawa dahil takot ka na mawala siya. Yes. That's why napaka-importante po utol na tanggalin mo yung fear of loss mo sa kanya. Kasi once na mararamdaman ito ng lalaki, patay kang bata ka. Pero ngayon, ang tanong, Kuya Kiko, ano ba ang dapat kong gawin para mawala or para matanggal ko yung takot ko na mawala siya? So ito mga utula, ituturo ko sa inyo yung mas mainam ninyong gawin na kung magagawa mo ang lahat-lahat ng ito, magagarantiya ko sa iyo na sigurado, hindi ka na matatakot na mawala siya. Okay? So ito, huwag na nating papatagalin pa. Unang-una is magkaroon ng sariling source of income. Yes. Which is, it will boost your self-confidence. Lalong-lalo na, yes, kapag may source of income ka. May sarili kang kinikita, may pera ka. Actually, ito po talaga yung nagpapaboost or nagpapalevel up ng confidence ng isang tao. Once na may sarili siyang pera. Yes, once na may laman yung kanyang bulsa or yung kanyang bank account. Yes. So, syempre, diba, kapag wala kang pera, ano ka? Nga. Wala kang mailalaban sa kanya. So ganun pa man, napaka-importante po na magkaroon ka ng sariling source of income. That's why utol, bago ka pumasok sa relationship ay dapat talaga ay may sarili kang trabaho, may kinikita ka, or may ipon ka. Hindi yung pagpasok mo sa relationship ay sasandal ka na lang sa kanya. Dahil again, maaabuso ka po ng lalaki once na magiging dependent ka pagdating sa relationship. Okay? So yun. And then ito, yung pangalawa natin is mag-self-improve. Yes, which is mentally, emotionally, and physically. Yes, hindi lang physical utol ha. Yung iba kasi dyan is nagsa-self-improve nga, pero sa physical na anyo lang. Nagpapaganda, nagpapasexy, pero mentally is ganun pa din, lalong-lalo na pagdating sa emosyon. Sana napaka-emotional pa din, hindi po nga hindi pa rin alam kung anong mas mga mainam na gawin. That's why utol, palagi ko pong tinuturo na magbasa at saka magbasa po kayo. Lalong-lalo na yung mga life quotes, lalong-lalo na yung mga inspirational quotes. Yes, magbasa po kayo ng libro dahil mas marami kayong matututunan. Na dito mas lalong magle-level up yung inyong mentalidad. Okay? So yun. And then ito, yung pangatlo natin is mag-focus sa pangarap. Yes. Isa rin ito mga utol ha, once na pumasok kayo sa relationship, dapat mag-focus pa rin kayo sa inyong mga pangarap. Hindi yung isosurrender nyo na yung lahat-lahat, pati yung trabaho ninyo, isasakripisyo nyo na, para lang sa relasyon ninyo. Dahil po Kuya Kiko, sinabi ng husband ko or ng partner ko, eh tigil ko na yung trabaho ko. Again ha, mas lalo itong magbibigay ng takot sa iyo na mawala ka. Once na hininto mo yung pangarap mo at saka sumandal ka sa partner mo. Yes. And then again, dito napapasok na, mas lalo kanyang maaabuso. Dahil mawawala na rin siya ng takot sa iyo. Walang-wala ka na eh. Wala kang trabaho. Okay? So yung pa, and then ito. Yung pang-apat natin is be independent. Yes. Palagi ko na rin itong tinuturo-utol. Palagi ko rin sinasabi dito sa mga videos natin na maging independent ka. Lalong-lalo na sa mga kababaihan. Na huwag kang pumasok sa relationship para sumandal lang talaga sa partner mo. Dahil kung ganito ka po na klaseng babae, ay mas lalo kang maaabuso ng lalaki. Mas lalo siyang mawawala ng respeto sa'yo. Dahil alam niya, ikaw na babae ay may takot na mawala siya. Dahil alam niya, nganga ka kapag mawala siya. Dahil kahit mababae pa siya, kahit 10 babae pa yung gagawin niya o gugustuhin niya, is wala kang magagawa dahil nakadepende ka lang din sa kanya. Yes. So again ha, lahat po ng mga ipinagsasabi ko ay makakatulong po ito sa'yo. Na para mas lalo kang mawalan ng takot na mawala siya. Again ha, lagi ninyong tandaan, mabubuhay ka po utol kahit mag-isa ka lang. Kahit wala kang partner. Kahit wala pa yung lalaki na yan. Diba? Dati nung panahon, simula nung pagkabata mo, hanggang sa paglaki mo na wala kang partner, nabuhay ka naman, di ba? Yes. So ganun po mga utol, pagdating sa relationship ay lagi tayong handa. Hindi pwede nating sabihin na, Kuya Kiko, gusto kong magmahal na, handa na ako, pero wala kang sariling source of income. Hindi ka pa talaga handa emotionally. Hindi ka pa handa sa lahat-lahat ng mga pagsubok. That's why may mga babae din talaga na naaabuso at saka naaapakan yung pagkatao nila. Binabastos na lang, pinipirahan, dahil sa pagmamahal. Dahil sa pagpursu mo ng pagmamahal. Dahil sa paghahabol mo na magkaroon ng partner talaga. Dahil sa pakikinig mo sa ibang tao na, uy, magjowa ka na, ang tanda mo na. So ngayon, kahit pinipirahan ka na lang, kahit mauubos pa yung pera mo, ay padala ng padala ka. Dahil may takot ka na mawala yung taong ito. Yes. Again ha, kahit may sariling source of income kayo utol, dapat marunong pa rin kayong mag-save. Marunong pa rin kayong mag-control at saka magdala. Hindi yung bigay ng bigay na lang. Dahil dito po kayo maaabuso. Pagdating sa relationship po, lagi ninyong tandaan, give and take, magtulungan kayo. And then mas mainam po na mas lamang po yung lalaki kaysa sa'yo na ikaw na babae. Dahil siya po yung magiging haligi ng tahanan, hindi po ikaw utol. Huwag mong pasukin yung role ng isang lalaki. O yung masculinity frame ng isang lalaki. Dahil once na pinasok mo po yan, once na bumaliktad utol, maaabuso ka na. Mae-echapwera ka na ng partner mong lalaki. Okay? So yun po mga utol, sana'y nakatulong talaga yung video na ito. So maraming salamat po ha. Ingat kayo ha. God bless and babush! Binigay ko lahat para wala kang masaya.